guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon pong araw na ito ay papakita ko po sa inyo ang pagko-convert po ng manual to remote control system. Gaya na sinabi ko po sa inyo, ipagpapatuloy ko po yung video ko nung mga nakaraan at ngayon lang po ako nagkaroon ng time para po magawa ito. Medyo maganda na po ngayon ang schedule ko at bakasyon na ang mga bata, pero minimize na po yung pagre-report namin sa school. Kaya ito po, nagkaroon po ako ng pagkakataon para magawa ang pagko-convert na ito. Then after conversion ay cleaning naman po ang aking gagawin. Yan po. Bago po ang lahat, bago po ako magsimula, ay binabati ko po lahat ang mga viewers natin dyan. Pasensya na po. At bihira po akong makapag-upload talaga. Okay? So, samahan niyo po ako sa aking gagawin ito. Maraming salamat po uli sa mga taga-subaybay natin dyan. Okay? Don't forget to like, comment, share, and subscribe to my channel. At salamat na rin po sa panonood. Tara po, samahan niyo na po ako. Let's go! Guys, naalis ko na po mula sa pagkakalagay at ng mga parts. Ito yung akong inalis, ang tatlong ito: evaporator, condenser, and compressor. Ito guys. Tapos ito naman po ang LC ng evaporator, LC ng condenser,
So yan po yung mga iba pang parts. So lilinisin ko po yan lahat. So yan po. Then ito pa yung filter. Then ito yung takip pangunahan. Kaya alisin ko rin po ito. Medyo nilagyan ko ng tape para yan. Alisin ko po ito para linis lahat. Yan. Linis ko na po. Yan, pati yung styro. Alisin ko na po. Pressure washer, handa na pong bugahan ng pressure washer upang malinis na po. Okay, yan na po. Wait lang po, pepesto ko lang po ng maganda ang camera. Na pong maglinis at ang susunod naman po nito ay ang pagkakabit at pagbabalik ng mga parts ng LG aircon na to. Tingnan po natin po, tapos na pong linisin, tapos na pong maglinis mga master. Ayan mga master, sa nakikita po niya ngayon nalinis na pero hindi po naalis ang kalawang, kaya pipinturahan ko po ito. Pagkatapos ko naman po mapinturahan, inabot ako ng ulan pagkatapos magpintura. Kaya yan po, nagpatila po muna ako ng ulan mga kamaster. Yan po. At habang nagpapatila ay kinonvert ko na po mga kamaster. Yan guys, ito po yung white na wire na ilalagay po sa capacitor, na kung saan ay kailangan may supply po ng line 1, kung saan itong white na to ay ilalagay po natin sa common. Okay, yan guys. Then ito po, susunod ay yung power supply o yung transformer na mayroong input na 220 to 240 volts. Then yung output po niya is 13.5 para po magka-supply itong ating control board. Yan, ito po yung kung saan dito po natin lalagay yung line 1 sa L, yung pong isa ay yung N, then meron po ditong nakalagay na nakikita po ba? Yun comp, yan po. So yan po yung paglalagyan ng mga wire kung saan may papunta sa compressor. Ito naman po yung sa pan, low and high lang po ang nilagay ko dahil ang LG aircon na to ay high and low lang po yung kanyang connection. Okay, yung pong gitna hindi ko na nilagyan. Okay, yan. So guys, ito po naman yung sensor. Yan. Then ito po yung dinikit ko na po para po ilagay ka. Ayan guys, nilalagay ko na po. Unahin ko na po muna ang transformer o power supply. Ayan guys.
dito po nyo ilalagay kung saan yung space ay maganda, yung space ng paglalagyan. Ilis ko yung screw para makita ko yung pagpapasukan. Ikakabit ko na po muli. Mayarap na po talaga ang apatang mata. Dalawang mata plus yung salamin ko. Ikabit. Para hindi matanggal. Ikabit ko na. Yan. So ikakabit ko na yung ito muna, power supply. So ito yung red. Ito yung red sa 220 natin. Yan. Input for 220. Ito po sa 220 supply. Then ito po yung output ng power supply na 13.5. So dito po yan. Sunod ay yung sensor. Ito yung sa sensor. Kung mapapansin po nyo kanina pa, naikabit ko na po yung sa pan. Low and high na po. Naikabit ko. Then nakabit ko na po yung sensor. Ito po yung sa sensor. Dali lang po. Then yung pong sa connection ng remote. Ayan, ito naman po yung connection ng display para po mapagana natin yung remote control dito sa color white na to, ang display. Kabit ko na po muna ito. Kabit na. Ang susunod po naman natin ay power supply ng line 1. Ayan, next po naman ay ang line 1 and neutral. Okay. Ito po naman yung another line papunta po sa capacitor. Ito po yung sinasabi ko na kailangan po ng
connection ito patungo po dun sa neutral or line 1, pwede po siyang ikabit doon. Pero sa neutral ko po siya ikinabit yung line na yun na papunta dun sa capacitor. Ito po naman yung neutral. Ito po ang susunod, yung neutral. Ikabit ko na po yung line 1. Ano po ito? Ganyan po po ikakabit. Kita po ba? Kabit na po. Ayan, kakabit ko na po ito sa common para dapat po may supply ang ating common. Ito po yung yellow sa pan. Yan. Tsaka po yung isa ay sa ito pong yellow is sa pan. Yes. Ano po yun? Sa pan. And yung white po, yan, kailangan magka-supply sa common po nilagay. Then yung orange doon din po. Yan guys. Yan guys, supply ang ating pan. Guys, kabitan natin ang common starting at running ng compressor. Okay, yung brown ay common, then yung red is starting, then yung blue is running. Okay guys, okay, kalit ko na dito sa horn yung ating starting. Yan pang walang cameraman. Yan guys, naikabit ko na ang starting at saka running dun sa sa common ng capacitor. At ito na lang dun sa board ng na may nakalagay na comp, itong kulay brown. Okay, so ayan, kakabit na lang natin. Yes. Okay, pati yung connection ng fan. Okay, ito para dun. Okay, ayan po guys, gumana po naman kaagad, wala naman naging problema. So hanggang dito na lang po. Don't forget to like, comment, share, and subscribe to my channel. Thank you for watching.